Part 10. What the hell is happening here? Muling tanong ni Phoebus sa kanilapitan ng asawa at hinalikan iyon sa labi. What are they doing, wife? And why all the foam scattered? Napaayos naman sa kani-kanilang pastora ang apat. Bumalik na din ang seryosong mukha ni Kenzo na parang hindi nakipagbardagulan kanina. Wala lang, naglalaro lang. Bali walang sagot ni Stella. Bakit ka pala umuwi? Alas 10 pa lang, hindi mo pa lunch time. Yuzisa pa ni Stella. Oh, Phoebus said when reality drowned him. Muntik pa niyang makalimutan ang surprise sa asawa. I have something for you, baby. Pinanangkitan ni Stella ang asawa. Ano na naman yan? Kapag yan kalokohan na naman, gugulpihin na kita, sinasabi ko sa'yo. Inabot ni Phoebus ang kamay ng asawa sa kaginaya sa kotse nito. Pero bago pa man sila naglakad, sinulyapan muna ni Phoebus ang apat na mahinang nagbabangayan peren kung sino ang susunod na mag-slide. Ako ang mauuna. No, I should be the next in line. Tanga nyo, ako ang nakahawak sa foam kaya ako peren ang susunod. Don't be so selfish, Zion. Share naman tayo, lulutuan kita ng turon bukas. Those four are hopeless case now. Why don't you four ride all together? Kasya naman yata kayong apat sa foam. Phoebus suggested as he held his wife, waist and guided her to his surprise. Hindi na lang pinansin ng mag-asawa ang apat na ngayon ay nagkasundo na din na sama-sama na lang ito sumakay sa foam. Nasaan ba ang surprise mo? Tanong ni Stella. At bakit may pa-blindfold ka pa? Kinapa ni Stella ang panyo na tinakip ng asawa sa kanyang mata. It's in my car. Ikling sagot ni Phoebus. Here, take my hands, hold it tightly. Nagsimulang maglakad ang dalawa. Baka mapada ako ani Stella. Wala siyang makita at tanging gabay lang ni Phoebus ang sinusunod niya. I won't let that happen, baby. Kapag talaga hindi ako ma-surprise, Phoebus. Napasigaw na lang bigla si Stella nang pinangko siya ng asawa. Marunong naman ako maglakad, baba muna ako. Stay still, baby. Utos ni Phoebus na parang nahihirapan ito. Samasagi ang dibdib mo sa akin. Tumayo tuloy ang sundalo ko. Kahit naka-blindfold, hinampas peren ni Stella ang asawa sa braso nito. Napakabastos. Phoebus just chuckle and kiss her lips. Hindi pa ito nakontento at muling humalik si Phoebus sa kanyang labi, where here anunsyo ng asawa. Dahan-dahan na ibinaba ni Phoebus sa Stella at pinaharap sa kanya. I'll take off your blindfold but close your eyes first. Mahina pang natawa si Stella. Ano na naman kaya ang pakulo ng asawa niya na ito? Nang matagal ang piring sa mata ng dalaga, unang bernungad sa kanya ang asawa na abot hanggang tenga ang ngiti. Ang gwapo, Stella said in dazed. I know, baby. Phoebus again kissed his wife's foreheads. Turn around slowly, Phoebus whispered against her ears. Dahan-dahan naman na umikot si Stella at napasinghap siya at umawang ang kanyang labi nang makita kung ano ang surprise na sinasabi ng asawa. Tumambad sa kanya ang trunk ng kotse ng asawa at malaking bungkus ng bulaklak na may iba't ibang bulaklak, at ang bawat gilid naman ng bulaklak ay ang mga paborito niyang pagkain sakay sa pinalikod niyon ay isang malaking kulay purple na teddy bear. May naka-decorate pa na mga balloons. Oblivious to Stella, a lone tears escaped her eyes. Naramdaman niyang may yamakap sa kanya mula sa likod. Did you like it? Bulong ni Phoebus sa kanyang tenga. Humarap naman si Stella at hinapos ng yakap ang asawa ng mahigpit. Phoebus really never fails to make her heart go insane. Palagi na lang na si Phoebus ang umaayos sa relasyon nila. Kailangan man hindi nakalimot si Phoebus ay magsabi na "I love you" sa kanya. Walang araw na lumipas na hindi siya nilalamang ng asawa. Talagang napakaswet niya. She hoped that every will be okay. Sana wala nang humadlang sa kanila. Impit na kumuha ang dalaga habang mahigpit na nakayakap sa asawa. Mahal kita, asawa ko. Wika ni Stella sa gitna ng pag-iyak. Mahal na mahal kita, sobra. A sweet smile appeared on Phoebus' lips. And I love you beyond words, my wife. Mahal na mahal kita higit pa sa buhay ko. Ikaw lang ang babaeng iibigin ko hanggang lisanin ko ang mundong ito. It's you that I love, baby. Always do and always will. After saying those, Phoebus claimed Stella's lips at placed a soft and loving kiss. Masaya ang gising ni Phoebus kinabuksan.
Naka-home base kasi siya kagabi dahil sa pa-surprise niya sa asawa. Parang araw-araw ni Phoebus gustong surprisahin ang asawa. Ang sarap kasi ng reward niya. Mula hapon hanggang gabi na bayuhan. Bukod sa bayuhan nila kagabi, nangako din ang asawa na dadalan niyang lunch mamaya. Bibisita daw sila kasama ang anak nila. Todo kilig naman si Phoebus. Bago siya umalis kanina, binilin muna ni Phoebus si Cyrus na ito ang maghatid mamaya sa mag-ina niya. Tulog pa din ang asawa nang umalis siya. Mukhang pagod ito kaya hinayaan na lang muna ni Phoebus iyon. Kahit patambak pa rin ang papeles na kailangan niyang i-check ay walang naging reklamo si Phoebus. He's looking forward for the lunch later. Talagang ipagmamalaki at ipagyayabang niya ang luto ng asawa. Dahil sa sobrang ka-excited ang nag-set pa talaga ng alarm si Phoebus ng 11:30 PM. He was busy reading and scanning documents so, the moment his alarm tick, Phoebus ready himself. Pinabanguhan niya pa ang buong opisina. Nilinis din niya iyon at nagpaka-good boy. Kahit paintings na display ay pinunasan din niya. Ganon siya ka-excited. Matapos ng pagpapanggap ni Phoebus na kunyar ay masipag, naupo na siya sa kanyang swivel chair at mat-aman na naghintay sa pagdating ng asawa. Kaya nang makita ni Phoebus na pinahihit ang pintuan ganon na lang ang ngiti niya pero agad iyong naglaho nang hindi ang asawa nito ang bumungad. What are you doing here, woman? Phoebus said without having any expression on his face. Nawalan siya biglang ng gana. This is not what I've expected. Asawa ko ang gusto kong makita, hindi ang bruha na ito. Lumapit si Vernes kay Phoebus at agad na pumulupot ang dalaga kay Phoebus. Let's get back together, babe. Tayo na lang ulit. Please, mahal kita, Phoebus. Nagde-delusyon na saad ni Vernes habang pilit na niyayakap si Phoebus. Phoebus was bit-pissed. Ayaw na ayaw niyang hinahawakan siya bukod sa asawa kaya pilit niyang kinakalas ang yakap ng dalaga. Putangina, Vernes, wake up from your delusions. Hinding-hindi na ulit magiging tayo kahit papagbalibalik teren mo ang mundo. Singgal ni Phoebus at malakas na tinulak si Vernes dahilan para mapa-atres ito at masagi ang vase sa mesa kaya nabasag iyon. No, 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 ako lang dapat ang mahal mo Phoebus dahil mahal kita. Nahihibang na wika ni Vernes. Para itong sabog at tuliro na parang gumamit ng bawal na gamot. Alam kong ginagamit mo lang si Stella para pagselusan ako. You're just making me jealous. What the hell is wrong with you, Vernes? Hindi ka naman ganyan dati. Where did the proud and sophisticated Vernes go? Akala ko ba kaya mo nang wala ako? Yun ang sabi mo diba? Sambat ni Phoebus. At sino ang nagsabi sa'yo na ginagamit ko lang si Stella? Stella is my wife. Madiin na wika ni Phoebus sa bawat salita. She's the one I loved. She's the one I promised to live with my whole life. Siya ang mahal ko at hindi ikaw. No, sigaw na Vernes sa kasinunggaban ulit si Phoebus at pilit na hinahalikan nito pero panay ang aywas ng binata. Kiss me Phoebus. Kiss me. Nalilito ka lang sa amin dalawa ni Stella. Alam ko talaga na ako ang mahal mo at hindi siya. Ginagamit mo lang siya para pagselusan ako. Vernes insisted. Let's get back together babe. Ipapangako ko sa'yo na aalagaan kita at papaligayahin gabi-gabi. Diba, gustong gusto mo dati yung umuulos ka sa loob ko. You always want a rough ride. Mahinang mura ni Phoebus nang ma-corner siya sa mesa. Wala na siyang maatrasan pa. Stop pestering me. No, Phoebus. Magbabalikan tayo. We're going to be a happy family. Magiging buo tayong muli. We already a happy family, Vernes. Stop being deliriously pathetic. Pilit na tinutulak ni Phoebus si Vernes. Takot siya dahil baka dumating na ang asawa niya. Stella would arrive anytime soon, Phoebus. Biglang natulos sa kinatatayuan si Phoebus nang marinig ang malamig na boses na iyon, at nang lingunin niya iyon, nakita niya ang asawa na may dalang isang lunchbox at walang emosyon na nakatingin sa kanya. Tinulak ni Phoebus si Vernes at akmang lalapitan ang asawa pero nagsimula itong humakbang na wala pa ding emosyon ang mukha. Phoebus ready himself just in case Stella will slap him pero ganun na lang ang gulat ni Phoebus nang lampasan siya ng asawa at wala sabi-sabing sinampal si Vernes ng pagkalakas-lakas. Wala ka talaga respeto para sa sarili mo ano, Vernes? Malamig ngunit malumanay na sabi ni Stella.
Alam mo nang may asawa ang tao, pilit mo pa rin sinisiksik ang sarili mo. Wala ka bang hiya sa sarili mo? Ganyan ka na ba kababaw ngayon, ha? Sayang ang ganda mo kung magpapakabit ka lang. Kaya maraming mag-asawa na naghihiwalay ngayon dahil sa mga taong desperada na katulad mo. Isang matalim na tingin ang pinukol ni Vernes kay Stella. Kung hindi dahil sa iyo, baka masaya na kami ni Phoebus ngayon. Mang-aagaw kang malandi ka. Kumakapit ka lang kay Phoebus dahil mayaman siya. Phoebus wealth is the only thing you like. Mahal mo lang si Phoebus dahil sa pera niya. You're a gold digger. Ano naman ngayon kung mahal ko si Phoebus dahil sa pera niya? Bali walang sagot ni Stella saka dahan-dahan na lumapit kay Vernes. Sinusubukan na hawakan ni Phoebus ang kamay ng asawa pero tinatabig lang iyon ni Stella. Inggit ka ba dahil may sugar daddy ako? Inggit ka ba dahil ako ang pinakasalan ni Phoebus at hindi ikaw? Inggit ka ba dahil ako ang kasiping ni Phoebus gabi-gabi at hindi na ikaw? Napanguyam na umisi si Stella. Kung nakamamatay lang ang inggit, baka kapapanganak pa lang sa iyo, sumama ka na kay San Pedro. How dare talk to me like that? Akmang itatas na sana ni Vernes ang kamay nang biglang kinuha ni Stella ang isang ballpen sa ibabaw ng mesa ni Phoebus at itinutok iyon sa leeg ni Vernes. Wife, please don't. Pigil naman ni Phoebus sa asawa. Amazona talaga itong asawa niya, eh. She's not worth your time. Pero walang balak na tumigil si Stella kaya may diniin niya pa ang ballpen sa leeg ni Vernes. Sige, ituloy mo yung sampal mo kundi babaon ang ballpen na to sa lalamunan mong walang hiya ka. Labis na inis na ang nararamdaman ni Stella ngayon. Talagang sinusubok ang kabaitan niya araw-araw actually, kanina pa talaga siya dumating. Hindi lang siya pumasok para tingnan kung ano ang gagawin ng kanyang asawa. Ang kapal talaga ng apog mong babae ka ano. Mas diniin pa ni Stella lalo ang ballpen. Napapa-array si Vernes pero walang pakialam si Stella. Si Phoebus naman ay nakahawak sa bewang at braso ng asawa para patigilan. Bilib din ako sa kakapalan ng pagmumukha mo. Ikaw na nga ang nang iwan sa asawa ko at sumama sa ibang lalaki, ikaw pa yung may lakas ng loob magpakita at makipagbalikan. Baby, stop malumay na wika ni Phoebus. Pero isang matalim lang na sulyap ang nakuha niya sa asawa kaya napatikom na lang siya ng bibig. Stop! Idedemanda kita. Matapang na sigaw ni Vernes pero taliwas naman ang sinasabi ng mga mata nito. I will sue you. Pangalawang beses mo na yan narinig sa'yo, bruha ka maangas na sabi ni Stella saka ibinaba ang ballpen na hawak at umatras. Sayang lang ang oras ko sa'yo. Mahina ka naman. Magaling ka lang sa salita. Tumalikod si Stella at hinawakan ang kamay ng asawa at iginaya ito palabas sana ng opisina pero agad din napatigil sina Stella dahil hinayla na lang bigla ni Vernes ang buhok ni Stella. You, bitch! Sigaw ni Vernes saka mas hinigpitan ang hawak sa buhok ni Stella. Sino sa atin ang mahina ngayon? Napatigil si Vernes sa pagsasalita nang bigla na lang hinawakan ni Stella ang pulsuhan ni Vernes at malakas na ibinalibag iyon sa ere. Pasalamat ka at mabait ako ngayon, Vernes. Dahil kung hindi sa semento na ang bagsak mo at hindi sa sofa. Wika ni Stella sa kawalang salita na hinayla ang asawa palabas ng opisina nito. Kaembir na ang babaeng yun. Napakakapal ng mukha. Wife, ngunit hindi pa man natatapos ang sasabihin sana ni Phoebus nang magsalita ang asawa, tahimik, Phoebus. Kumain ka na lang dyan, malamig na wika ni Stella habang nasa daan ang tingin. Si Stella ngayon ang nagmamaneho ng kotse at si Phoebus naman ay nasa passenger seat. Kung normal lang na araw ngayon baka ay kiligin pa ang binata dahil pinagmamaneho siya ng kanyang asawa, pero hindi niya magawang magdiwang dahil alam niyang wala sa mood si Stella hanggang sa makalabas at makasakay sila ng kotse ay hindi nagsasalita si Stella. Kinakabahan na si Phoebus, baka magalit na naman ang asawa sa kanya. He wanted to explain his side. Pero matalim pa lang na tingin ni Stella, natatakot na siya. Para kasing kumakain ng tao ang sulyap ng asawa. Baby, please hear me out first. Kumain ka na lang muna dyan. Saka na tayo mag-usap. Malamig pa rin ang boses ng asawa. But, wife, kakain ka o kakain? Wika ni Stella sa kapinukol ng masamang tingin ang asawa. Sakto naman na green ang stoplight kaya nakahinto ang kotse. Phoebus could sense danger in those piercing eyes. Walang nagawa si Phoebus kundi ang kumain. Sakto naman din na nagugutom na siya. Panira talaga ang bruha na yun.
Balak pa naman sana niya again ang asawa makipag-date matapos ng lunch nila. Phoebus silently eat his lunch while glancing at his driving wife from time to time. Tahimik pa din si Stella at hindi siya kinakausap. Tuwing susubukan naman niyang magsalita, palagi lang siyang pinipigilan ng asawa. Siya, tahimik. Yan ang palaging sinasabi ng asawa tuwing nagsasalita siya. Hanggang sa makarating sila ng bahay ay hindi pa rin siya kinakausap ng asawa. Magsisimula nang mabahala si Phoebus, isang linggong siyuan na naman ito. Pambihira naman talaga, huwag kang bumaba, pagbubuksan kita. Wika pa ni Stella kaya bibitawan na lang ni Phoebus ang handle ng sasakyan. Napakagatlabi siya dahil may kilig na sumibol sa kanyang dibdib. Link naman talaga, ganito pala ang feeling na maging passenger prince. Nagpahila lang si Phoebus kung saan siya dadalhin ng asawa. Dala niya ang lunchbox habang hinihila siya papasok sa loob ng bahay. Oh, Stella, ang bilis mo naman. Akala ko mamaya pa kayong gabi dahil mag-date pa kayo ni boss. Si Zion iyon habang nililigpit ang mga laruan ng kanyang anak sa living room. Huwag ka nalang hamarang dyan Zion, at baka ikaw ang sumunod na ibalibag nitong asawa ko. Babala ni Phoebus. Kawawa itong si Zion kung mabalibag. Wala pa naman sa mood ang Amazona kong asawa. Naguguluhan na tiningnan ni Zion si Stella, ha? Balibag. Ang liit ni Stella paano niya ako mababalibag Aray put angina. Daing ni Zion nang bigla na lang itong binalig ni Stella sa ere. Malays pa nga dahil sa sahig ang bagsak ng unggoy. Sabi ko na sayo, Ani Phoebus bago hinilang muli ni Stella sa kung saan. Iniwan ang dumadaing na si Zion at living room. Tinungo nila ang silid nilang mag-asawa at diretso banyo agad. Tinulak siya papasok ni Stella sa banyo. Maligo ka. Kuskusin mo lahat ng parte ng katawan mo kung saan ka hinawakan ng bruha na iyon. Ayusin mo ang pagkuskus, ha? Ayoko nang lumalapit ka sa akin na amoy bruha ka. Ani lang ni Stella bago sinara ang pinto ng banyo iniwan ang nakanganga na si Phoebus. Wait, what? Umuwi lang kami para maligo ako. Just what the? Pero ang gulat sa mukha ay napalitan iyon ng saya. Seeing his wife jealous, Phoebus feel loved. Umiling ng isang beses si Phoebus bago masayang pinaliguan at kinuskos ang bawat parte ng kanyang katawan. Pagkatapos maligo ay pinulupot ni Phoebus ang tuwalya sa bewang sa kamalayang naglakad palabas ng banyo. Akala niya wala doon ang asawa ngunit laking gulat niya nang makita itong nakadapa sa kama at nagset cellphone. Dahan-dahan niyang nilapitan iyon at dinaganan pero nagpapagaan lang naman si Phoebus. Tinukod ni Phoebus ang isang siko para hindi masyado mabigatan ang asawa. Phoebus trailed his wife nape and planted a wet kisses there. Malinis na ako ulit. Paos na wika ni Phoebus habang hinalikan ang batok ng dalaga. Kinuskos ko na po lahat ng parte katawan ko po. I smell like you now. Ginarnet ko ang sabon at shampoo mo. Nakita ni Phoebus na ibinaba ng asawa ang cellphone nito bago umikot paarap sa kanya. Nang makaharap ang si Stella, agad nitong pinulupot ang braso ang leeg ng asawa at marahan na pinaglaruan ang buhok nito. Okay ka lang ba? Tanong ni Phoebus. Hindi talaga siya sanay tuwing tahimik ang dalaga. Kinagat ni Stella ang kanyang pangibabang labi kaya mapasunod ang tingin ni Phoebus doon. Stella shake his head. Hindi kasi hindi tayo nakapag-date ngayon araw. Nagsabi pa naman ako kanina sa apat na unggoy na mamaya pang gabi tayo makakauwi kaya pinabantayan ko muna ang anak natin. Nakalabing wika ni Stella, panira kasi ang bruha na iyon, pasalamat talaga siya mabait ako. Mahinang natawa si Phoebus, mabait na pala ngayon ang nambabalibag. Pero agad din natigil ang pagtawa dahil sinaman niya ng tingin ng asawa. Sabi ko nga mabait ka. Muling ngumiti si Stella, ang bilis magpalit ng mood. Matagal na kaya akong mabait. Yeah, my wife is very mabait. Wika ni Phoebus kahit hindi naman siya sang-ayon. His wife is far from mabait. Bakit parang hindi sincere ang pagkakasabi mo? Pinagtaasan ni Stella ng kilig si Phoebus. It's from the bottom of my heart baby, mabait ka talaga. Sobra-sobra, Phoebus kisses his wife lips agad naman yung tinugon ng asawa. By the way, where did you learn like that? Parang expert ka sa ganun. Tanong pa ni Phoebus matapos ang halikan nila. Si tatay ay nagturo nun. Di ba bodyguard siya? Tanong ni Stella kaya tumanggo si Phoebus.
Dati kasi noong high school ako, may naging client si tatay na mayaman, isang mayor sa lugar. Kwento ni Stella, kapag politiko ka, automatic na marami kang kalaban, mga taong hindi ka gusto. Tapos one time, may pumunta sa bahay tapos kinuha na lang ako bigla. Akala noong mga galit sa mayor na anak ako na nagtatago lang kaya nadukot ako isang beses. Nakita kasi nila akong lumabas galit bahay ng mayor, hinituran ko lang naman noon ang baon ng tatay ko. Nadamay pa ako, natawa ng mahina si Stella, ganun din si Phoebus. Kaya sinulat noon, tinuruan ako ni tatay ng mga basic martial arts for self-defense. Tuwing umuwi ako noon galing school, nandoon na si tatay sa likod ng bahay namin, naghahanda para daw sa training namin. Bagbog talaga katawan ko dati, sabi lang kasi ang tatay ko na hindi siya araw-araw nasa tabi ko kaya kailangan kong matuto na ipagtanggol ang sarili ko. I have to be the man for myself. Tapos bago ako makapasok sa restaurant na pinagtrabahuan ko dati, nag-apply din akong magpulis. Pero hindi ako natanggap, dagdag pa ni Phoebus. Phoebus was a bit surprised. Marami pa talaga siyang hindi alam sa asawa. Wala naman yung kaso sa kanya. They have the time of the world to get to know each other. Unti-unti niyang nakikilala ang asawa ay mas lalong nahuhulog si Phoebus. Each day he spent his day with Stella, it's getting more and more thrilling. I love you, wife. Leon na lang ang tanging nasalita na namutawi sa bibig ni Phoebus. Stella chuckles gracefully. Ang random nun ha. Sa dami ng salita na pwede mong sabihin, yun talaga. Phoebus shrugged like it's not a big deal. What can I do? This man is so in love with his wife. Na baka ikabaliw nito kapag may kumuha sa asawa niya. Oo na, oo na. Ang dami mo pang sinasabi na kakornihan. Stella playfully rolled her eyes off. Natawa naman si Phoebus. Since hindi naman tayo makakapag-date ngayon, udlot ni Phoebus saka mapang-akit na bang ulong sa asawa. Pwede pa isa. Pwede ba natin isama si Jana? Tanong ni Stella sa asawa habang nag-aayos ito sa mga dadalhin na gamit. Dahil hindi natuloy ang dapat date nila kahapon, ngayon na lang sila lalabas para mag-relax. Pero syempre all for one, one for all sila kaya kasama din ang apat na unggoy. Speaking of unggoy, dahil sa nangyari kahapon, takot na si Zion lumapit kay Stella. Na-trauma yata kaya tinatawanan na lang ng tatlong unggoy, dahil daw kalalaki nitong tao, takot sa kanya. Pinabayaan na lang ni Stella si Zion. Susuhulan ko na lang yun ng turon at banan aqua as my way of saying sorry. It's fine with me, Phoebus answered earnestly and smiled at his wife. Mas mabuti nga na may iba ka pang makakausap bukod dun sa apat. Sabi pa ni Phoebus sa kahamaba ang nguso. I'm jealous of them. Minsan, mas gusto mo pa silang kausap kaysa sa akin. Araw-araw mo pa silang kamasa dito sa bahay dahil hindi na nila ako sinasamahan sa kumpanya. Lahat daw magre-resign na. Mga taksil ang apat na yun. Malakas na natawa si Stella. Kahit kailan itong asawa niya talaga parang bata. Well, mas gusto ko nga yun, eh. He is acting differently when he's with her. Only Stella could witness the childish side of Phoebus. Don't laugh at my misery, wife. Nagtatampo pa na wika ni Phoebus at bahagyang tumalikod pa kay Stella. Para talagang bata, binaba ni Stella ang hawak na hairdryer sa kanilapitan ng asawa na nasa kama nila. Nagtutupi kasi ito ng mga damit dahil babalik ulit sila sa Costa Alta Raza. Umupo si Stella sa hita ng asawa pa-arap. I love you. May muntik ngiti na sumili sa labi ng binata na pilit nitong tinatago. Hindi mo ako madadala sa I love you na yan. Nagseselos pa din ako. Ikinulong ni Stella ang mukha ng asawa gamit ang kanyang palad at hinalikan ang labi nito bago matamis na nagsalita. I love you, asawa ko. Phoebus was bewitched by the most beautiful sorcerer. Bigla na lang nasilundagan ang puso ni Phoebus. Napangiwi si Stella. Talagang nawalan nga siya ng malay kagabi dahil sa pagod. Grabe naman kasi itong asawa ko. Palaging sabik, loko ka kasi. Sabi mo isa lang pero isang araw pala gusto mo. Malakas na tumawa si Phoebus saka inaasar ang asawa hanggang sa namula na ang pisngi nito dahil sa hiya. Nang matapos ang pag-impake ni Phoebus sabay na bumaba ang dalawa. At tinungo ang kusina na palaging tambayan ng mga unggoy. Mr. Driver, pwede pahatid.
Tanong ni Stella kay Cyrus. Naguguluhan si Cyrus. Where? Akala ko ba sa Costa Alta Rosa tayo? Saan ka naman pupunta? Isasama ko si Jana. Sambit ni Stella. Sunduin natin siya. Hindi alam ni Stella pero parang nag-iba ang ihip ng hangin sa kusina matapos ang kanyang sinabi. Like she just spilled something wrong. Boss, mababang boses na tawag ni Zion habang nakatitig kay Phoebus. Parang binibigyan ni Zion ng babala ang asawa niya. All the four monkeys were giving Phoebus a warning look. Bakit ganyan mga hitsura niyo? Ayaw niyo bang pasamayin ang kaibigan ko? Takang tanong ni Stella at nagpabalik-balik ang tingin sa asawa at mga apat na unggoy. Nothing, wife, Phoebus said before clearing his throat. Cyrus will drive you to Jana. Sa Sovereign Empire na lang tayo magkita, okay? We'll wait for you there. Okay, tanging sabi na lang ni Stella at umalis ng kusina sa kapinuntahan ng kotse na nakaparada na gagamitin nila. Maya-maya pa'y dumating na din si Cyrus at agad niyang minaneho liyon. Questions were flooding on Stella's head. Ayaw niyo ba sa kaibigan ko, Sai? Tanong ni Stella at tumingin sa labas ng kotse. Para kasing tutol kayo, eh. Hindi lang kami sanay na may ibang babae bukod sa iyo, Ms. Stella, tanging sagot ni Cyrus. Hindi na muli nagtanong pa si Stella. Tinext na lang niya ang kaibigan na maghanda. After a short drive, they finally arrived at Jana H's house. Masayang tumakbo ang kaibigan at niyakap niya. Super excited ako. Tili pa ni Jana. First time ko makikita ang chupapi mo, sis. Natawa pala si Stella dahil sa inakto ng kaibigan. Kahit talaga kailan, bungangera itong kaibigan niya. Let me handle your things, ma'am. Magalang at formal na wika ni Cyrus at kinuha sa kaibigan ang duffel bag na hawak nito. Nang nakatalikod si Cyrus ay palihim na bamulong ang kaibigan sa kanya. Parang taong yelo naman yung driver mo, Stella. Hindi ba yan ngumingiti? Hinayla ni Stella ang kaibigan papasok sa kotse habang nag-uusap sila. Hayaan mo na ang unggoy na yan. Nagpapanggap lang na cold person yan. Nag-uusap lang ang dalawang magkaibigan sa backseat habang si Cyrus naman ay alertong-alerto sa paligid. Sino ba ang katext mo dyan? Hindi ka na nakikinig sa kwento ko, eh. Bruha ka, ibaba mo muna yan. Maktol na saad ni Stella sa kaibigan. Paano kasi, nag-uusap nga sila pero nasa cellphone naman ang atensyon ng kaibigan. Boyfriend ko bakit? Tugon ni Janahan ang nag-type ng reply sa kamay at maya kong tumingin sa labas ng kotse. May boyfriend ka na, tapos hindi mo man lang ako sinabihan. Sigaw ni Stella sa kaibigan. Ikaw nga, magpakasal nang hindi ko alam, nagreklamo ba ako? Tandang padamdam panipik, pasigaw na tugon din ni Jana. Kahit na dapat sinabihan mo ako. Ayoko kungal, ani ng kaibigan saka binulsa ang cellphone nito. Baka mausag pa kung sasabihin ko sa'yo. Umikot ang mata ni Stella, selfish mo talagang babae ka, wow. Nagugulumihana na wika ni Jana. Sa'yo pa talaga nang galing yan, fake friend ka talaga kahit kailan, fuck. Malakas na mura ni Cyrus. Drop your head, Ms. Stella. Pagkatapos ng sigaw na iyon ni Cyrus, ay may sunod-sunod naman na nakarinig sila ng putol ng baril. Labis ang kaba ni Stella habang nakayuko ang likod ng kotse. Pati din ang kaibigan ay napayuko din. Walang habas na pinaputukan ang kotse nila. Sinakto pa talaga na walang bahay ang daan na tinahak nila. Stella pressed her palm against her ears. Natatakot niya. Ayaw na ayaw niya ang tunog ng putol ng baril dahil naalala niya ang pagkidnap sa kanya dati. Lumalaban si Cyrus ng putukan pero ewan kung may natamon ba yun dahil puros kakahuyan naman ang daan. Ouch! Fuck! Dying ni Cyrus, ayos ka lang ba, Sai? Takot na tanong ni Stella. I am, Ms. Stella. Tugon ni Cyrus pero rinig mo sa boses nito na hindi ito okay. Watch out your friend Ms. Stella. Sinulyapan ni Stella ang kaibigan na nasa tabi at nagkatikip din ang tenga nito. Patuloy pa rin silang pinaputukan pero hindi naman sila pinatatamaan. Parang warning shots lang. Ayos ka lang, Jana. Tanong ni Stella. Put angina. Malamang hindi. Cuny MS, pinauulanan na tayo ng bala, magiging okay pa ba ako? Tandang padamdam panipik, singgal ng kaibigan. Nataman yata ng bala ang driver mo, Stella. Bulong pa ni Jana. Tingnan mo muna. Utos pa nito. Bahala naman si Stella at bahagyang sinilip si Cyrus.
Nakita niyang hindi na gumagalaw si Cyrus kaya kumalabog na lang biglang ang kanya puso. Jana, si Cyrus daing ni Stella nang may maramdaman na bagay na bumaon sa kanyang leeg. Nang tingnan niya iyon, bumungad sa kanya ang kaibigan na nakangisi at may hawak na syringe. Sleep well, Princess Stella. Rinig pa niya bago tuluyang magdilim ang kanyang buong paningin. Stella woke up with aching head. Sumisidhi ang kirot ng kanyang ulo. Nang inimulat niya ang mata, wala siyang makita. Madilim ang buong paligid at sinubukan niyang gumalaw pero nakatali ang kanyang buong katawan. Fear rapidly creeps against her. Ayaw na ayaw ni Stella sa madilim na lugar. She had phobia to dark since she got kidnapped and now it's happening again. Ang masakit pa, yung taong pinagkatiwalaan niya ng tunay ang isa sa dahilan. She felt betrayed. Bakit? Bakit yon nagawa ni Jana? Bakit si Jana pa? Of all people, bakit ang kaibigan niya pa ang gumawa nito? 4 na taon na pagkakaibigan. All those years for 4 years of friendship went wasted and tarnished because of betrayal. Hindi alam ni Stella kung ano ang mararamdaman. Her heart was bleeding because of betrayal. Stella tried to scream only to lose hope. Pati ang bibig niya ay nakatape kaya walang boses ang lumalabas. Sobrang hina ng kanyang katawan, napakabigat. Arg! Sigaw ni Stella kahit nakatape ang kanyang bibig. Help! Patuloy niyang sigaw habang nagpupumiglas. Siyempre, kahit gaano pa kalakas ang gawin niyang pagsigaw, walang makarinig dahil nakatape naman ang kanyang bibig. Sobrang higpit pa nun kahit ang pagkakatali sa katawan niya, mahigpit din Stella scream in desperation, until someone spoke from her behind. Stop screaming, Ms. Stella. No one can hear us. Paos at parang bulong na lang na salita ng kung sino. Sinusubukan na magsalita ulit ni Stella pero hindi niya alam kung maintindihan ba siya ni Cyrus. Come here, turn your head a bit. Tatanggalin ko ang tape sa bibig mo. Hindi makita ni Stella si Cyrus dahil madilim ang paligid pero sinunod niya ang utos nito. Nilinggan niya ang ulo sa likod hanggang may maramdaman niyang parang may dumb eye kit na kung ano sa kanyang pisngi ang sinimulan tanggalin ang tape sa kanyang bibig. Stella could feel Cyrus' teeth and tongue scrapping ang touching herb shakes. Siguro yon ang gamit nito para tanggalin ang tape. Maya-maya pa'y lumuwag ang tape saka tuluyang natanggal. Don't tell that to boss, gugulpihin ako noon. Paalala pa ni Cyrus nang tuluyang natanggal ang tape, I just did that to help you. No hidden intention, pahabol pa nito. Pero wala nang pakialam si Stella doon. Ang gusto niya ay makaalis agad dito, alam mo ba kung nasaan tayo, Sai? Natatakot na wika ni Stella. Ang dilim, wala akong makita. Wait for your vision to adjust. Lilino din ang mga mata mo. Tugon nito. For the location, hindi ko alam. Kanina, paggising ko, nandito na tayo. Again, pain slowly intensify against Stella. Naalala na naman niya ang kaibigan. Sabihin mo, please sabihin mo na hindi naman diba ito kayang gawin sa akin ni Jana, diba? Kaibigan niya naman ako diba? Pagmamakawa ni Stella. Baka naman ginipit lang siya kaya niya nagawa yun. Mabait ang kaibigan ko, eh. Alam kong hindi niya yun kaya gawin. Best friends kami noon, eh. Hindi na malaya ni Stella ang tumulo na pala ang kanyang luha. Masakit lang na isipin na nagawa iyon ng kaibigan sa kanya. Si Jana lang ang tanging tao na kasama at karamay ko nang namatay ang tatay. Si Jana lang ang tangi kong kaibigan. Siya ang tanging tao na hindi ako iniwan kahit kailan. Pero bakit ngayon? Ang sakit sa dibdib. Parang nakakatakot na tuloy magtiwala. Walang naging tugon si Cyrus. Hindi alam ng binata kung paano sasabihin kay Stella ang totoo. Sigurado siyang masasaktan ng dalaga kapag malaman nito ang totoong pilit nilang tinatago. Umiyak lang si Stella. Ang bigat sa pakiramdam. Naghalo-halo na ang emosyon niya. Takot, pangamba, pagkabahala, pagtatikil at sakit. Stella just cried her hearts out, habang pinakikinggan lang ni Cyrus ang hagulgol ng dalaga. Hanggang narinig nila ang pagbukas ng pinto at iniluwal doon ang nakangisi na lalaki na nakilala ni Stella sa harap dati ng kafe. Nasa tabi nito ang mapanguyam din ng ngisi ng malanding si Bruha. Biglang tumalas ang tingin ni Stella. Hindi niya alam kung anong koneksyon nila sa isa't isa pero iisa lang ang gustong gawin ni Stella sa mga ito ngayon. Gusto niyang galpihin ang mga pangit na nilalang na nasa harapan niya. Good evening, ladies and gentlemen. Wika ng pangit na nilalang saka tumawa na parang nahihibang.
Or should I say, bad evening? Tumawa na naman ito kahit hindi naman funny ang sinasabi. Kilala iyon ni Stella. It was Nico Domingo. Ang lalaking nakilala niya sa kafe kung saan sila dati nagkita ng kaibigan. Wait. Does Jana and this ugly Nico knows each other? Ngayon lang napagtagpi ni Stella ang nangyari. Sir Malpat na lang bigla ang pangit na lalaki na to sa kafe nang umalis ni Jana. Tuldok. Are they related to each other? No, hindi. Konbansi ni Stella sa sarili. Ayaw niyang pag-isipan ng masama ang kaibigan. Let's give Jana a benefit of the doubt. Don't tease them like that, babe. They're so kawawa na. Baka umiyak ang chip nilang prinsesa. Malanding wika pa ng bruha na si Vernes at lumigkis sa braso ni pangit na nilalang na parang tuko. Halos masuka si Stella sa landi ng boses ng bruha. Cuny Emes, kadiri naman ng babaeng to. So, you, is this the woman who slapped you, my love? Tanong pa ni Nico kay Vernes. Yes, babe. Wika ni Vernes sa nagpapaawa na boses sa kahinawakan ng nasapak nitong pisngi. Ipaghiganti mo ako, babe. My cheeks get swollen because of her, babe. Oh, siniko sa kahinalikan ng pisngi ni Vernes. Don't worry, my queen. I'll make it even for you. Ani pa nito saka humakbang papalapit kay Stella saka malakas na sinampal siya ng malakas. Halos mabingi ang kaliwang tenga si Stella dahil sa lakas ng impact gusto niyang maiyak. Ang sakit talaga, pero pinatatag niya ang mukha. Nang kanang iiyak ako sa harap ng mga pangit na ito. Naramdaman naman ni Stella na naniga si Cyrus sa kanyang likuran, siguro ay nabigla din ito sa ginawa ni Nico pangit. Pinaikot ni Stella ang dila sa ilalim ng pisngi nito. Kapag talaga matanggal ko ang pagkakatali sa akin, dila lang ang walang latay ng dalawang to. How about that slapped, babe? Kulang pa ba yun? Sambit ni Nico pangit sa malanding si Bruha. Bagay talaga sila. Perfect couple. Thank you, my hero. Malanding wika ni Vernes sa kasinunggaban ng halik si Nico sa harap pa talaga nila. Halos maduwal naman si Stella dahil kitang-kita niya talaga ang dila ng dalawa na nag-espadahan at ang laway ng mga ito na naghahalo talaga. Napakababoy naman ng dalawang to. Parang hayok sa laman. Cuny Emes, sa harap ko pa talaga. Nakakadiri ha. Hindi ba nila alam na bawal ang PDA? Public display of affection. Parang na-traumatize ang hitsura ni Stella. Just close your eyes, Ms. Stella. I can feel your disgust from here. Wika pa ni Cyrus sa kanyang likuran. Mukhang pati ito nakita din ang parang wala nang bukas na halikan ng dalawang nasa harapan nila. That's the reason why I don't like that bitch for Big Boss. She's disgusting sa kanilang sitwasyon, hindi magawang pigilan ni Stella ang tawa dahil sa wika ni Cyrus. Klaro din kasi sa mukha ni Cyrus ang pandidiri. Dahil sa naging tawa ni Stella, natigil naman ang dalawang pangit sa laplapan nila. What's so funny, bitch? Si Vernes habang nakataas ang kilay. Naiingit ka ba? Oh, dear, you should be, dahil hindi mo na ulit mararanasan na mahalikan dahil hindi ka naaabutan ng pagsikat ng araw. Ngisi ni Vernes, right, babe? Of course, my queen. Tugon pa ng pangit na si Nico sabay halik na naman kay Vernes at naglaplapan na anam ang dalawa. Nandidiring iniwas ni Stella ang tingin sa dalawa sa kapalihim na bamulong kay Cyrus. Seryoso talagang pinatulan to ni Phoebus dati. Wala talagang taste ang lalaking yun. Saad pa ni Stella, si Andrew lang yata ang magandang nagawa ni Vernes na to, maliban dun wala na. Agree ako dyan, Ms. Stella. Nasaan na ba si Phoebus na yun? Nayayamot na wika ni Stella. Ang tagal niya, ha? They're coming here. Naguguluhan na tiningnan ni Stella si Cyrus. Paano mo naman nalaman? Your necklace. It has a tracking device. Seryosong wika ni Cyrus. They'll be here anytime soon. Napanganga naman si Stella at wala sa sariling napatingin sa kanyang kwentes. Bigay yon sa kanyang ng asawa. Matagal na pala akong bantay sarado ng loko, wala sa sariling wika ni Stella. She was still in dazed. Paranoid ang Bonds na gawa pang ang magsismisan ng dalawa bago na parang wala sila sa bingit ng kamatayan. Anong pinagbubulungan yung dalawa dyan? Nakataas kilay na yuzisa ni Bruha habang hinahalikan ni Nico the pangit sa leeg. Nadiri talaga ang dalawang ito. Sekretong malupit bali walang sagot ni Stella saka umirap sa hangin.
Babe, look, oh, nagdadabog na sumbong pa ni Bruja. She's rolling her eyes on me. Tanggalin mo nga ang eyes niya, ikaw babae. Tandang padamdam, gusto mo bang maging isa na lang yung mga mata mo? Malamang hindi, bonek ka ba? Pabalang nasagot ni Stella. Kahit ikaw, ayaw mo din maging isa na lang ang mata mo. Humakbang na naman si pangit na Nico sa kamahigpit na pinisil ang panga ni Stella. Talagang sinusubok mo, pasensya ko, babae. Nico tightened his grip. Tumatapang ka na ngayon dahil lang kaalyansa mo ang Phoebus Alta Rosa na yun. Napapangiwi si Stella dahil masakit talaga ang pagkakahawak ni Nico sa panga niya. Naririnig niya ang munting bulong ni Cyrus sa likod na be good daw muna para hindi na ako masaktan. Nakipagsukatan si Stella ng mga titig kay Nico. Matapang na talaga ako dati pa. Hindi kasi ako katulad mo na duwag at asa lang sa mga alipores. Ngumisi si Nico sa kapabalang nabibitawan ang panga niya. Bitter ain't we? Ano ang pakiramdam ng matrayador ng isang kaibigan, Stella? Masakit ba? Nagbago ang tapang sa mukha ni Stella at napalitan iyon ng sakit pero agad din niyang tinago iyon. Kailangan niyang tatagan ang sarili. Ayaw niyang may makitang kahinaan sila sa kanya. Si Jana ba? Bali walang tanong ni Stella na parang hindi siya nasasaktan pero ang totoo niya nabut hanggang buto yung sakit ng matrayador. Hindi naman masarap ang matrayador, eh. Napakabobo mo talaga kahit kailan, Nico. Obvious na nga yung sagot. Nagtatanong ka pa na bigla naman agad si Stella dahil may lamapat na naman na palad sa kanyang pisngi. Trip talaga ng mga pangit na to ang pisngi ko naman. Hid na naman ang pisngi ni Stella. Don't talk to my babe like that, bitch. Singal ni Vernes sa kasinampal siyang muli. Dapat maging mabait ka dahil hawak ka namin. Kung ako sa'yo magmakaawa ka na napalayain ka namin. You should beg for your life. Matalim din na tinitigan ni Stella si Vernes. Hindi na ba masakit ang likod mo, Vernes? Baka gusto mong mabalibag ulit, Vimesmirk Evely. If you still couldn't grasp the situation, Stella, ikaw yung dahado dito. You should beg and not to be feisty. Ganyan na ba ang epekto ng kinikidnap ngayon? Nagiging bobo. Stella shrugged her shoulder. At least ako, kailangan pang makidnap para maging bobo. Hindi tulad mo. Ngumisi si Stella sa kainaangasan si Vernes. Well, can you tell me how much I need to be kidnapped to be as stupid as you? Ang nakangising mukha ni Vernes ay napalitan ng inis kaya malakas siyang sinampal na naman. Trip nyo talaga ang kaliwang pisngi ko, ano? Wika ni Stella sa kangumiwi. Akmang magsasalita pa ulit siya nang may magsalita na sobrang pamilyar sa kanya. Stop having an argument with her, Kuz. Mauubusan ka lang ng dugo. Ganyan talaga ang tabol ng bibig niyan. Walang class.